magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay may lulutuin po uli si Mama Yeps. Mama Yeps, ano po ang lulutuin mo ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay i-share ko po sa inyo kung paano ako magluluto ng pork sisig. So, ito na po yung ating mga sangkap. Meron tayo ditong tenga ng baboy. Meron din po ako ditong maskara ng baboy. Tapos, sinalihan ko po nitong pork belly para meron pong laman yung ating sisig. And then, meron din po tayo ditong atay ng baboy. Pwede po kayong gumamit ng atay ng manok. And then, meron tayong green na sili or yung sili na pansigang. Meron din po akong maanghang na sili, bawang, puti at saka pula na sibuyas. Pwedeng puti or pula na sibuyas po yung gagamitin nyo. Kalamansi, buong paminta, bay leaves or dahon ng laurel, luya, tanglad, konting mayonnaise, durog na paminta, asin, patis, toyo, at saka konting oil sa pagisa natin. So, yan na po ang ating mga sangkap para sa ating pork sisig. So, ngayon, bago tayo magsimula, ay kailangan po na itong ating tenga, yung maskara ng baboy, ay kailangan natin pong malinis ng mabuti. So, ito, natapos ko na po itong nalinisan. So, ready na po ito nating papakuluan or papalambutin. So, ngayon, pwede na natin itong ilagay itong ating maskara, yung tenga ng baka at saka yung pork belly dito sa ating kawali. Tapos, isabay na natin itong ating tanglad, yung ating luya, yung dahon ng laurel or bay leaves, itong buong paminta. Busin ko na yan lahat. Tapos, lalagyan po natin ng tubig. And then, lalagyan ko na rin po nitong asin. Para may lasa na po siya habang lumalambot or kumukulo tong ating tubig mamaya. And then, lagyan ko rin po ng konting patis. At tatakpan po natin, hintayin po natin kumulo or hanggang malambot na yung ating mga karne. So, siguro nasa mga 30 to 45 minutes. Babalikan po natin mamaya. Nakalimutan ko pala, isabay na rin po natin tong ating atay ng baboy. Ngayon po, i-check na po natin kung medyo malambot na tong ating karne. Ayan, medyo malambot na. So, pwede na natin tong patayin yung ating stove at hahanguin po natin. At palalamigin po natin. Ayan, palalamigin lang po natin ng konti. Tapos, simulan na po natin tong i-oven or pwede nyo rin pong iihawin. Ayan, ito na po yung ating maskara, itong tenga ng baboy. Malamig na po, so ready na po natin tong i-oven. Kung meron kayong oven, pwede nyo siyang ilagay or lutuin sa oven or pwede rin po na iihawin nyo. So yan, ilagay ko lang po dito sa ating paglulutuan. Tapos ngayon pa lang po, pwede nyo na i-preheat yung inyong oven sa 375 degrees Fahrenheit. Yan, lulutuin po natin to na hanggang sa mag-golden brown po yung kulay nitong ating mga karne. Ngayon po ay ready na po natin itong isalang sa ating oven. Yan, tingnan lang po natin na hanggang sa mag-golden brown po yung kulay ng ating mga karne. Balikan po natin pagkaluto na. Ayan po, ito na po yung ating mga in-oven kanina na tenga, maskara ng baboy at saka ito po yung pork belly. So ngayon ay hihiwain na po natin to ng maliliit na hiwa. So medyo malamig na po to kaya hindi na po tayo mahihirapan sa paghiwa. Ayan, mga ganyan po kaliliit yung ating hiwa. Hiwain ko lang po ito lahat, then pagkatapos ay pwede na tayong magsimulang mag-isa.
Ayan na po, ito na po yung hitsura ng ating sisig pagkatapos nating nahiwa. At ito na rin po yung ating atay ng baboy. So ngayon, ready na po tayong magisa. So ngayon ay magsisimula na po tayong magisa. So magpapainit lang po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Ayan, maglagay lang po ako ng konting oil. Ngayon ay igisa na po natin yung ating bawang. Ngayong medyo light brown na yung ating bawang, isunod na po natin itong ating sibuyas. So, yung igigisa ko, itong sibuyas na puti lang muna. So, itong pula na sibuyas, ihahalo ko na po ito mismo mamaya pagka naluto na po natin yung ating sisig para medyo crunchy pa po yung ating sibuyas. Ngayon, pwede na natin ilagay itong ating karne ng baboy. Isabay ko na rin po itong atay ng baboy. Ayan, haluin lang po natin. And then ngayon, lalagyan na po natin ng soy sauce or toyo. Tapos, maglagay po tayo nitong calamansi juice. Then, haluin po natin. Tapos, lalagyan natin ng ground black pepper. Lalagyan din po natin ng konting asin. Tayo na bahalang mag-adjust ng lasa. Haluin natin para magpantay yung lasa. Isunod na po natin tong ating sili na green at saka itong sili na maanghang. Ayan, ubusin ko na lang po itong lahat tong ating calamansi juice kasi hindi pa siya gaano maasim. Ayan, ang bango na po. Napakasarap po nitong gawing pulutan o kaya i-partner natin sa kanin. Ngayon, dahil wala po tayong utak ng baboy, so bali yung i-substitute po natin doon ay yung ating mayonnaise. So, maglalagay po tayo ng mayonnaise. Mga konti lang, siguro mga 1 tablespoon. Ayan. Tapos haluin natin. So, yan na po. Okay na po itong ating sisig. Patayin na po natin yung ating stove at hahanguin na po natin para atin na pong matikman. Nakalimutan kong ilagay, itong last pala na ilalagay natin yung ating pula na sibuyas. Ito na po ang ating finished product ng sisig na linuto ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay!